Hey guys, welcome to my channel. I'm Ela. In today's video, magre-review na naman tayo ng skincare. Another skincare from Some by Me. It is the Snail Truecica. I'm not sure kung ganun talaga yung pagka-pronounce niya. Miracle Repair Serum. So, it has Snail Truecica 890,000 ppm. So, meron siyang black snail, Truecica complex, and it will revitalize your skin. So, when you hear na yung isang product merong snail na serum or anything na snail na ingredient, pag naririnig mo yun, parang maengganyo ka. Kasi madami sa kanila yung gumagamit ng mga products na ganun. Especially if yung problem mo is yung aging, yung acne, ganun. Although, etong product na to, I have heard doon sa IG story nila or live nila na hindi talaga siya nakakawala totally ng scars sa pimples. Pero, nag-help siya eventually sa pag-repair, pag-regenerate ng cells mo sa part na yon, sa skin mo na yon, sa area na yon. Ang dami, no? Sa area na yon and all. Eto, babasahin ko yung description ni Snail Truecica. Amazing skin repair system taken from black snail's regenerative power. Contains 890,000 ppm of black snail's mucin, filtrate, and Truecica. Skin soothing daw siya and caring, Truecica complex, an exclusive solution developed by Some by Me, formulated with mugwort, tea tree, cica, etc. So, meron pa rin siyang tea tree, guys. Meron din siyang natural BHA and white willow bark extracts. So, nag-exfoliate din siya ng konti and nakaka-soothe ng area na nilalagay mo. So, sabi nila kung saan ka merong pimples or kung saan yung problem area mo, yun lang daw yung lalagyan mo. Pero for me, nilalagay ko siya all over my face. Yung sa akin, yung problem ko, that time nung na-receive ko tong product na to, meron akong pimple. So, okay na okay siya and matetest out ko talaga kung nag-work ba talaga siya. So, as I've experienced, meron akong mga clips from day 1 to day 5. So, every night ko siyang nilalagay. And ginagamit ko din yung ibang products ng Some by Me. Kasi, sabi din doon sa live IG story nila na pwede daw siyang gamitin in conjunction with the AHA, BHA, PHA ng mga products. So, hindi siya nagkaka-conflict ng mga ingredients. So, okay lang daw yun siya. Yung ginamit ko yung toner nila, yung moisturizer na H7, and yung serum na Snail Truecica. So, by the way, guys, before ako mag-continue, hindi ko pa pala napakita yung box. So, ganito yung itsura niya. Super nice ng packaging niya, guys. Color red na shiny pa. Tapos, pag open mo, yung mismong product talaga, ang ganda ng kanyang packaging. So, as you can see, nagmamatch siya sa aking nails. Sa IG ko pa ito sinasabi, kino-compare ko talaga sa nails ko, no? Ayan. Ayan, diba? Ganda niya. Color red, tapos black yung pump niya. And, meron din pala itong, I believe meron siyang 50 ml of product. Yeah, 50 ml of product. So, ayun, tatapusin ko na yung mga binabasa ko. So, pwede siyang gamitin in conjunction with BHA, BHA, PHA na mga products. Meron din siyang allantoin and sage extracts, which yun yung mga for skin recovery and healing effect. Yun daw yung effect na nabibigay ng mga ingredients na yun. And another na naman na makukuha mo dito sa product na to is meron siyang whitening effect and anti-wrinkles, guys. So, I'm 29 years old. So, yun na yung isa sa mga problems ko. Aside from my pimples, although yung dati ko na problem, yun yung mga yung nasa ilalim nga na malalaki na mga pimple. But eventually, naghinay-hinay na siya and yung monthly pimples ko, yung maliliit na lang. Pero, the past few weeks, yung recent ko lang pimple, bumalik na naman yung sa ilalim, guys. And I've noticed na from days 1 to 5, actually, nung ginamit ko to, parang pahil na kasi siya eh. So, I've noticed on day 1, yung redness all over my pimple, medyo nag-lighten siya ng konti. And the next day naman, second day or third day ata, yun nagkaroon ako ng ibang pimples. Pero I don't think naman na nang dahil sa product na ito. And malalaman mo kasi yun kung anong product na ginamit mo, kung bakit ka nagkaka-pimple or something. Basta hindi ko alam sa inyo, but ako nalalaman ko kung ito ba talaga yung reason for the other breakouts sa other areas of my skin. It's been 3 days, guys, na ginagamit ko to and ganito yung itsura niyo. Parang nag-appear na naman yung pimple. I don't think yung serum yung nakakos nito kasi I've been working 13 hours, 12 to 13 hours per day. And medyo stressful ngayon, guys. Kaya matagal din ako nakakatulog. So,
Ayan, yan siguro yung isang factor, and another one is I'm hormonal din. So, yan, hindi naman ako masyadong worried na or iniisip na it's because of the serum. But, ayun. Ayun, so ginamit ko pa rin siya. The next day, 4th day, nawala na siya. So, yun nga, okay lang naman siya. Lahat ng mga products kasi ng Some by Me, claimed nila na skin irritation testing completed daw yun sila. So, isa yun sa mga products na may ganun. And, ayun, hindi naman siya nag-irritate sa skin ko din. On the 5th day, meron pa rin naman yung pimples ko. Meron pa din yung scars. Hindi naman siya pimples kasi isa lang naman talaga yung problem ko, yung dito ko sa chin eh. Meron pa rin siyang scar. Pero, I've noticed na parang nag-help talaga to siya na i-heal yung mismong pimple. And I'm not just saying this because binigay ng Some by Me to. And Some by Me, thank you so much for sending me this product para i-review ko to. Every product na binibigay sa akin, sinasabi ko pa rin kung ano yung na-notice ko talaga. Kasi yun yung important eh. I hope na by this review, matutulungan kayo if bibilhin nyo ba yung product or worth it bang bilhin yung isang product or not. Kasi with skincare, mostly sa mga skincare, especially mga Korean products, mahal siya. So, I hope na makakatulong itong review para at least worth it naman yung gastos nyo, diba? But anyway, ayun. On the 5th day, parang nag-flatten na yung dito ko. So, nakatulong talaga siya na mag-heal sa pimple ko. Pero meron pa rin akong scar. But I know na mawawala lang siya kasi continuous din naman yung paggamit ko ng toner. Recommended daw ito sa mga skin that needs recovery care. So yun nga yung kapag yung nagkaka-pimples kayo na parang pa-heal na, ganun, after acne, ganun. Since nail serum nga siya, iniisip nyo if sticky ba siya. For me guys, or actually, hindi siya for me lang. Parang manonotice na naman mga lahat ng mga makakagamit nito, hindi talaga siya sticky guys. So, papakita ko sa inyo kung ano yung texture niya. So, ganito nga siya guys. Tapos, pero meron siyang amoy guys, medicated yung amoy niya. Pero hindi naman siya strong na to the point na parang ayaw nyo na siyang ilagay sa mukha nyo. So, ganito siya. Medyo ano siya, liquidy. But, kapag binablend mo na siya or pinapahid mo na siya sa area ng face mo or sa kamay mo, nagda-dry lang siya guys. Pero hindi yung dry na, baka maano kayo sa word na dry ha. Pero hindi siya drying guys, but yung feeling niya, hindi siya malagkit. Ina-absorb lang siya sa mukha mo. Ganun yung feeling. Other claim niya din is nakaka-moisturize, yung dull skin mo, nakaka-improve siya doon. And yung skin mo, feeling fresh na yung tingnan. Ganun daw yung ine-expect niyang mabibigay sa skin mo. Yung issue ko pala sa skin ko is yung redness dito, meron ako mga veins dito, and then yung pimple dito nga. But, with the redness, I don't think nakaka-help siya doon eh. And then, yung veins, parang hindi na siya nakaka-help talaga doon. Kailangan na ng bang treatment para doon. Specifically, yung tina-target nito is yun nga, yung pagre-regenerate or recovery ng skin mo. So, yun yung problem ko, yung pimple dito. So, I will post yung before and after na picture ko from day 1 and day 5 para makita nyo naman if meron ba talaga siyang difference. Yung claim niya na nakaka-moisturize siya ng skin, yes. So, oily ako, but yung oily kasi I've heard na the more na parang dry yung sa loob ng skin mo or something, so the more na nagsisecrete ng oil yung mukha mo, kaya ka nagiging oily or something like that. But, ililink ko nila kung somewhere kung meron ako makita ng mga videos na ganun or articles na ganun. So anyway, ayun nga, yung ginagawa ko is, after ko mag-wash ng face, naglalagay ako ng toner, yung Miracle Toner ko from Some by Me pa rin. And then, naglalagay ako ng serum every night. And then, after the serum, yung moisturizer na. So, every night ko siyang ginagamit until na mag-fully heal talaga yung problem area ko. So, pwede nyo ilagay lang siya sa problem area nyo or sa buong mukha nyo, like what I did. And, yung sabi ko nga, if you have oily skin, mag-light tapping kayo. And then, if meron kayong dry skin, sinasuggest nila na mag-layer kayo sa mukha nyo. Para, kasi yung binibigay niya is nakaka-moisturize siya. So, overall naman guys, sa paggamit ko ng serum na to, na-enjoy ko naman siya for 5 days with yung nakita ko lang na difference or huge difference talaga is yung sa dito sa pimples ko na medyo naka-help talaga siya with the healing process. Kasi mostly kapag yung nasa ilalim ng mga pimples, medyo matagal kasi siyang mag-heal talaga eh. Like yung parang di ba parang ang pangit ang pakinggan, no ba?
parang nagnanana nga, tapos parang nagka-clot siya, and then nabubutas. Pero with this one, parang ano lang siya, lumiit lang yung smong pimple ko. And then, although meron pa siyang scarring, naka-help naman siya na i-improve yung skin or problematic area ko. With the anti-wrinkle function naman, hindi mo naman yun siya makikita agad-agad, especially with skincare products. So, as I've said yung sa previous video ko, merong mga products na matagal, kailangan mong gamitin for a long time before siya mag-work, and meron din mga products na for 2 weeks, mag-work agad siya. So, for dito, yung specific na function na yung sa anti-wrinkle, hindi ko pa siya nakikita. Ang ako ang face ba kay murag hayag? Hayag? Nag-brighten ba? Compare dati o karon? I think so. So, yun guys. Yun yung sinabi ng boyfriend ko. Hindi yan siya scripted. But anyway, ayun. So far, I've been liking the serum, and of course, gagamitin ko siya continuously, and then mag-update na lang ko after siguro mga 30 days or maganon. Kung meron akong big difference talaga na makikita sa mukha ko. By the way guys, if you're interested sa product na to, I will link Some by Me's website on the description box below. So i-check nyo lang doon, check nyo sa website nila kung meron din silang mga ibang products soon. Kasi so far naman yung mga products na test out ko na sa kanila are very good and okay sa skin ko. That's it for today. I hope you liked this video. Give it a thumbs up if you did. Subscribe if you haven't already. And please click the notification bell just beside the subscribe button so you'll be notified every time I post. I hope to see you on my next video. Bye! By the way guys, nagpagupit pala ako. Sa last part na talaga sinabi. Yun lang. Bye!